Sa Chinese calendar, gitimaan ang gitawag nga Ghost Month sa buwan sa Agosto, partikular na sa mga adlaw gikan sa Agosto 16 ngadto na sa Setyembre 14. Ang bagwa nga sagad natong makita at tubangan sa panimulay ang panagang sa mga naglaro-laroy nga bating espiritu. Maong sayran ta ang mga pamaagi aron makalikay sa mga malas, ingon man mga pamaagi usab aron mas moduol kanato ang swerte sa negosyo, panglawas ug ilabi na sa gugma. Atong hinabion ang suki na sa atong programa ang usa ka Feng Shui consultant. Kauban nato sa programa karong buntaga suki sa GMA Regional TV Live Feng Shui Consultant Ma'am Jean Yu Chua. Good morning, Ma'am Jean. Yeah, good morning po. Good morning. Thank you for joining us this morning, Ma'am Jean. Ghost Month, ano ibig sabihin ng Ghost Month, Ma'am? At ba't ito naging practice ng Chinese community? Yeah, Ghost Month is also known as the Hungry Ghost Month, and it's also na every year pinapractice natin during the 7th month of the lunar calendar, which is magko-fall yan sa atin na Western calendar is August 16 up to September 14, and the pinaka-festival niya is August 30. So, ang ginagawa natin dito during the Ghost Month is they believe that the gates of hell are open and mostly mga ghosts or spirits are free to visit us and to roam around the human dimension. Kaya during the month, mas pinapractice natin na to pray, to appease the mga spirits, to do offerings, or to do some protections para to prevent any accident or negativity. So, mostly kasi yung mga ghosts or mga spirits, sila din yung mga parang mga accident or mga sudden death or yung mga don't know na why they are died, gano'n. So that's why they come here again sa 1 month vacation na binigay sa kanila. Kaya tayo as a human dimension, kailangan din natin to pay respect to them, to do some offerings and to do some appeasement, no, for them para to be more happy. Para hindi na sila tinatawag na hungry ghost month. Ma'am Jean, kasi of course, narinig natin ghost. Nagpapakita ba daw yung mga ghost ngayong panahon, ma'am? Or may dapat bang ikatakot ngayong Ghost Month, Ma'am Jean? So for yung mga ghosts or spirits naman, hindi naman sila yung talagang totally nagpapakita or nag-harm, kasi bawal din sa kanila yun. So hindi rin sila pwedeng gawa ng mga masamang bagay, no? Kasi hindi rin sila reincarnate or di sila makabalik sa kanila kasi 1 month period nga sila din kung na pwede sila mag-vacation sa atin. So ibig sabihin, pag 1 month vacation yun, they can visit us or they can enjoy kung ano yung mga offerings na binibigay natin. So pag nag-harm sila sa atin, parang dagdag dagdag punishment for them. Kaya mas mostly ang ginagawa is more on harmony. Kung ano yung mga offerings na binibigay natin sa kanila, yun. They will accept and they will enjoy it. Okay. Pero mostly kasi pag Ghost Month, pag sinasabi, yung mga energy natin mas congested and mas mahina. Kaya iniiwasan po natin yung mga big celebration or mga important events na during the month para to prevent yung mga losses or to prevent any misfortunes happen to us. Ano yung mga practices na ginagawa ng mga Chinese ngayong panahon ng Ghost Month, ma'am? You were saying about offerings sa ating mga mahal sa buhay na namatay na? Yes. Yeah, mostly kasi during the month, we are choosing the best day to do the offerings, especially on the festival, August 30. And if ever hindi tayo maka-offering on this day, we can choose, no, within the Ghost Month, mag-offer lang tayo. So normally ang ino-offer natin mga pagkain, yung mga favorite foods nila, or yung parang ilalatag nyo lang sa dining table na parang nag-invite kayo ng bisita, nagpapakain kayo. And pinaka-importante doon is to light the candle, to light the incense stick, para they can have the timer to consume the food, to enjoy the food. Kasi pag wala yung incense and candle, parang baliwala lang din ang offerings natin. Ayun. Ma'am, so mag-o-offer tayo ng mga food, for example, yung paboritong pagkain nung mahal sa buhay natin, pero pwedeng kainin natin afterwards yung pagkain. Yes. After the offerings, you can consume the food and you can enjoy it in the family. Kaya okay lang din, walang sayang din. Basta parang nilatag natin mga offerings na during the time of offerings, we give respect to them, no? So we just wait for the timer to finish, the incense to finish, and candle to finish. Then after that, that's the time na we can consume the food. Kaya wala po sayang naman din. This is just like parang nag-offer lang talaga tayo. Yeah. Ma'am Jean, just to close this, ma'am, anong message mo sa mga kapuso natin, ma'am? How can they make
this celebration, commemoration of Ghost Month memorable at saka solemn po? So during the Ghost Month, so important na to stay positive thinking and to positive emotions. So huwag lang tayo masyado maging sobrang freak out or sobrang worry about it. No, so everything you just need to be more into prayers, meditation. You do yoga or you have some protection charms with you. If you do going traveling, no, or doing some important events, no, so you can still go kung ano yung mga gusto nyo gawin. Basta importante lang we give respect a day na we to do the offerings para to let them appease and their mind, their spirits, para maging happy din sila sa atin. Okay. Thank you so much for joining us this morning. Suki ng programa. Salamat, Ma'am Jean. Ingat ka. Yeah, good morning. Thank you so much, Regional TV. Thank you.